ang kwento ni Tombi. Ang kwentong ito ay mula sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang June. Walang eksaktong taon. Robinsya ng Mindoro. sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Mindoro. Badalas ang pagkawala ng mga tao at mga sakit na hindi malaman ng mga taga-baryo kung saan nagmula. Palaging binabalot ng takot ang mga ito. Hindi makapaniwala sa mga kakaibang pangyayari. Ang iba pa ay napapaisip na sinumpa ang kanilang baryo. Kaya naman unti-unti nang nagsialisan ang mga tao. Ngunit na bago ang lahat ng dumating si Jun sa baryo. Pagkarating sa liblib na baryo ng Mindoro, kagad niyang naramdaman ang nakakabahalang kakaiba sa lugar. Ngunit sa kabila ng mga agam-agam, determinado si Jun na alamin ang misteryo sa likod ng mga kakaibang pangyayari sa baryo. Si Chris ay lokal sa lugar. Hindi ito natuwa sa pagdating ni June. At sa halip, kagad siyang nagduda at naging mapanuri sa bago nilang bisita. Iniisip ni Chris na maaaring kalaban si June at may kaugnayan sa mga kaganapan sa baryo. Sa tuwing magtatagpo si na June at Chris, palaging may tensyon sa lugar gayon pa Hindi na iwasan ni June na makipag-usap kay Chris upang makakuha ng impormasyon tungkol sa misteryo ng baryo. Ano ba talagang kailangan mo dito sa baryo namin? Bakit ka ba nandito? Tanong ni Chris. May pinamana sa aking lupa ang lolo ko dito. Dito mismo sa baryo niyo. Kaya gusto ko sanang malaman ng mga misteryong buhabalot dito. Dahil magiging bahagi na din ako dito eh. Tugo ni June. Hindi naman naniwala si Chris sa mga sinabi ni June. Sa patuloy na pagtatanong ni Chris, wala naman siyang mahalagang nakuhang impormasyon. Ngunit isang gabi, habang naglilibot sa baryo, Bigla na lamang inatake si Chris ng mabalahibong nilalang. Suglolo! Tulungan niyo ako, Ayoko pang mamatay! Sigaw ni Chris habang siya ay hinihila ng higanting kamay ng nilalang. Kagad na tumakbo si Jun papunta sa kinaroroonan na ni Chris. Gamit ang kanyang kakayahan bilang alpolaryo. Kagad niyang napigilan ang nilalang. Nailigtas si Chris mula sa panganib. Nagulantang ang binata sa nasaksihan. Albularyo ka pala John. Anong ginagawa mo dito sa baryo namin? Ano ni Chris? Puno ng pagtataka ang isipan nito. Totoo ang sinasabi ko Chris. Gusto kong tulungan ang baryo niyo may mga misteryo at sakit na kailangan kong malutas. Paliwanag ni June habang tinutulungan si Chris na makabangon. Sa pangyayaring yon, unti-unti nang naniwala si Chris kay June at nagtiwala ito sa kanya. Nagsimula silang magtulungan upang hanapin ang mga solusyon sa mga problema ng baryo. Nang magkasakit ang ama ni Chris, kaagad siyang lumapit kay June upang humingi ng tulong. Ngunit sa kabila ng pagmamakaawa ng binata, hindi nagtagumpay si June na iligtas ang buhay ng ama ni Chris. Galit at puot ang naramdaman nito nang malaman niya ang trahedya. Hindi mapigilan ang damdamin at kaagad binaling ang galit niya kay June. Ikaw ang may kasalanan sa lahat ng ito. Ikaw ang dahilan kung bakit nagkasakit ang tatay ko. Sigaw ni Chris sa harapan ng mga tao. Kagad na kumalat ang usap-usapan sa buong baryo. Ang galit at takot ng mga tao. Napalalapa ng pinaggalat ni Chris ang paratang laban kay June. Walang nagpapigil sa mga taong nagkaisa na sunugin ang tahanan ni June, na siyang tinuturing nilang simbolo ng lahat ng sakit at panganib sa baryo. Nang makarating kay June ang balita, hindi niya maiwasan ang sakit at lungkot na naramdaman. Hindi niya lubos maiisip kung bakit nagawa ni Chris ang ganitong bagay, sa kabila ng kanilang samahan at pangako sa isa't isa sa gitna ng lahat ng ito. nagpasya si Jun na harapin si Chris para kausapin. Bakit ginawa mo to pare? Hindi ba magkaampi tayo? Nangako pa nga tayo magtutulong at para sa kabutihan ng baryo natin eh. Hindi ako makapaniwala na ikaw pa mismo ang gagawa nito sa akin. Uwi ni June. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi pa rin tumugon si Chris. Ang mga mata nito'y puno ng galit at pagkadismaya. Nawala ng saysay ang mga pangako, pati na rin ang samahan na kaninang binuo. Umalis na lamang si June sa baryong yun. Lumipat ito sa karatig baryo. Hindi matanggap ng binata na ang tinuturing na kaibigan ang mismong magtatraidor sa kanya hanggang sa isang araw narinig ni June ang balitang may bagong lipat sa baryo ni Lacres nang dumating ito sa baryo lalong nagkagulo at lumalim ang tensyon ang presensya ng bagong dating ay nagdulot ng bagong takot at pag-aalala sa mga tao lalo na kay Chris isang araw. Bigla na lamang dumating si Chris sa tahanan ni June. Sa harap ng pintuan, lumuhod ito at humingi ng tawad. Hindi naman nagdalawang isip si June na tanggapin ang paghingi ng tawad ng dating kaibigan. June, patawad. Hindi ko alam kung paano nangyari ang lahat ng ito eh. Kailangan mong malaman ang mga naganap sa baryo mula nang umalis ka. Paliwanag ni Chris. Habang nakayokong nakikipag-usap ng mariin. Sa kabila ng sakit at galit na nadama ni June, hindi niya matiis na hindi makinig kay Chris. Ano ba kasing nangyari Chris? Sabihin mo sa akin ng buong katotohanan. ka ni June. Hanggang sa nagsimula na si Chris na ilahad ang mga kaganapan mula nang umalis si June Ikwinento niya ang pagdating ni Errol Ang pagdami ng mga kakaibang pangyayari sa barrio At ang kanilang mga laban at pagsubok na hinarap habang wala si June Narinig ng pinata ang lahat ng ito At sa kabila ng pagkadismaya at sakit unti-unting nawala ang galit sa puso. Naiintindihan niya na hindi lamang si Chris ang nagdusa, kundi pati na rin ang buong baryo. Sa kabila ng galit at pagdududa ng mga tao sa baryo sa kanya, hindi nagatubiling bumalik si June kasama si Chris. Handa silang harapin ang anumang hamon at pagsubok na magaganap ngunit pagkarating nila sa baryo, isang malaking sorpresa ang naghihintay sa kanila. Wala na si Errol. Ang mga tao ay puno ng galit at hinanakit. Si Chris ang kanilang tinuturong salarin sa mga pagkawala ng iba pang mga tao. Jun, hindi ko to ginawa. Hindi ko kasalanan ang lahat ng ito. Depensa ni Chris subalit hindi siya pinakinggan ng mga tao. Ang galit at takot ay bumabalot sa bawat isa at walang gustong makinig sa kanyang mga paliwanag. Sa kabila ng pagdaramdam sa puso, hindi nagpatinag si Jun. Sa halip po ang paniniwala niya na kailangang tulungan niya si Cres at patunayan ang kawalan ng kasalanan. Naniniwala ako sa sinasabi ni Chris, totoong hangarin niyang tulungan ng baryong ito, kaya dapat magtulungan tayo kaysa magtalo-talo eh. Wika ni June, umaasa na magbago ang pananaw ng mga tao. Ngunit sa kabila ng lahat ng sinabi, hindi pa rin naging madali ang sitwasyon para kay Chris. Ang mga tao ay patuloy na puno ng galit at pagdududa, at siya ay patuloy na hinahanapan ng ustisya sa mga pangyayari. Wala tayong magagawa kung ayaw nilang maniwala sa akin. Ang gawin lang natin, hanapin natin ang tunay na salarin. Wika ni Chris Kaya naglakbay ang magkaibigan, patuloy sa pagtulong sa iba't ibang baryo hanggang sa lumipas ang isang araw linggo at buwan hindi na nabisita ni Chris ang sariling baryo hanggang sa isang araw natanggap niya ang balita na ang sariling baryo ay nasa panganib hindi nagatubiling bumalik si Chris sa baryo upang tulungan ang mga kababayan bunit pagkarating roon Nasaksihan niya ang pangyayaring hindi niya inaasahan. Totoong nasa panganib nga ang mga kababayan. Ang mga ito ay nasa ilalim ng banta. Nang isang hindi kilalang pwersa. Hindi kagad nakarating si June sa bahay ni Cres. Dahil may kailangan pa itong tapusin sa isang baryo malayo sa lugar. Ngunit nang makarating siya sa baryo, kagad itong dumiretsyo sa tahanan ni Chris. Gunit hindi na niya nakita ang kaibigan. At sa halip, ang naroon na lamang ay tahanang sobrang gulo at nagkalat ang mga dugo. Sa pakikipag-usap sa mga tao sa baryo, nalaman ni June ang masamang balita. Si Chris ay binihag ng mga hindi kilalang tao. Ang mga ito ay hindi lang binihag si Chris, kundi madami pang inosente ang dinamay. Napuno ng lungkot at galit ang puso ni June. Ang pagtitiwala sa sarili at sa mundo ay nasira. Gunit sa gitna ng kanyang pangungulila at pagkabigo, nanatili ang determinasyong iligtas ang kaibigan at ang baryo mula sa panganib kagad na nag-isip ng paraan si Jun. Kung paano isasalba ang kaibigan pero sinubok ng tadhana ang kakayahan ni Jun. Bigla na lamang nagkasakit ang mga tao sa baryo. Kaya walang pagpipilian si Jun kundi unahin ang kapakanan ng nakararami. Ipinamahagi niya ang kanyang nalalabing gamot sa mga nangangailangan at tumulong sa pag-aalaga ng mga may sakit sa kabila ng kagustuhang iligtas ang kaibigan. Natutunan ni June na mahalaga ring magmalasakit at maglingkod sa baryo. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unti ring bumuti ang kalagayan ng mga may sakit sa baryo. Sa tulong ng iba pang kababayan, naibalik ang kalusugan ng marami. Unti-unti ring bumalik sa normal ang pamumuhay sa lugar nang masigurado na maayos na ang kalagayan ng mga tao sa baryo. Kaagad nang naghanda sa pag-alis si June. Bago umalis, biglang pumasok sa isipan ng binata na bisitahin ang tahanan ni Chris. Umaasa itong makakuha ng kahit anong impormasyon para makatulong sa misyon. Sa paghahanap ng binata, Napansin ni June ang isang maliit na sobre. Tila na paglipasan na ng panahon. Nang buksan niya ito, nakita niya ang ilang lihim na kaugnay sa pamilya ni Chris. Dahil dito, napaisip si June kung paano niya gagamitin ang impormasyong ito sa pagtulong kay Chris. Nang makita ni June sa loob ng maliit na sobre ang isang anting-anting. Tila may tinig na bumubulong sa kanya na suti nito. Yun nga ang ginawa ng binata. Nabuo ang kakaibang lakas sa katawan. Nagulat si June. Nang bigla na lamang naging isang anting-anting na hawak. Pati na rin ang tangang nakuha sa tahanan ni Chris. Naramdaman niya ang walang kapantay na lakas at kapangyarihan mula sa anting-anting. Nang mga sandaling yon, nabuo ang mga katanungan sa isip ni Jun. Ano nga ba ang kinalaman ng pamilya ni Chris sa mga misteryong buwabalot sa baryo? Ano ang tinatago ng maliit na sobre na yon? At paano naging isang anting-anting na nakita roon? sa sariling tangan. Ang mga katanungang ito ang nagtulak kay Jun na magpa na hanapin ang kasagutan sa pamamagitan ng pagsunod sa kuta ng kalaban at tuluyang iligtas ang kaibigan. Sa kabila ng mga tanong sa isipan, determinado ang binatang hanapin ang kasagutan sa mga misteryo na bumabalot sa baryo. Hindi siya nag-atubiling pumunta sa kuta ng kalaban. Upang iligtas ang kaibigan at maunawaan ang likas na kapangyarihan ng Anting-anting. Hanggang sa nakarating si June sa isang bakanting lupain sa gitna ng madilim na kagubatan. Ang lugar ay tila nagbibigay ng kakaibang pakiramdam ng pag-aalanganin. Atensyon sa paligid ngunit sa kabila ng mga panganib na nag-aabang, hindi nawala ng tapang si Jun. Sa bawat takbang na kanyang ginagawa, mas dalo pang tumitibay ang pagnanais na magtagumpay, na maisagawa ang misyon. Sa madilim na kagubatan, Handa na si June harapin ang anumang hamon at panganib na maaaring maghihintay sa kanya. Ang layunin ng binata, mahanap si Chris at mailigtas ito mula sa mga kamay ng kalaban, at makuha ang mga kasagutan sa mga misteryo nagtutulak sa baryo sa panganib. Sa gitna ng paglalakad ni June, sandali itong nagpahinga at tibigkas pa lamang ng orasyon, nang bigla na lamang may sumugod sa kanya na mag-asawang abwa kagad siyang kumuha ng sandata at tumarap sa mga ito. Ang paglaban ay naging mas maigting. Bagamat malakas ang tibay ng mag-asawang abwa, hindi naman nagpatalo si Jun. Sa kabila ng lakas ng mga ito, lumaban si Jun ng may buong tapang at determinasyon. Hanggang sa tuluyan niyang napatay ang mga ito marami ang natamong sugat na natamo ni Jun sa gitna ng laban. Ito ay nagdulot na malubhang paghihirap sa katawan na siyang nagpahirap sa paglalakbay. Gunit sa kabila ng mga sugat at hirap, hindi ito nagpadaig. Patuloy lamang siya sa paglalakbay ng may layunin at paniniwalang magtatagumpay na may sagawa ang misyon sa bawat hakbang na ginagawa. Patuloy na lumalaban si June na may tapang at pag-asa na sa huli. Magtatagumpay sa hangari na iligtas ang kaibigan at makuha ang mga kasagutan sa mga misteryo ng baryo. Nang dahil sa sobrang pagod, hinimatay na lamang si June sa gitna ng gubat. Nang muli itong nagmulat ng mga mata, Nakita niya ang isang matanda na may hawak na mga halamang gamot. Kagad na bumangon si June at masamang tumitig sa matanda. Sino ka? Nasaan ako? Anong kailangan mo sa akin? Tanong ni June. Kagad namang nilagay ng matanda ang mga halamang gamot sa sugat ng pinata. Ako nga pala si Allen, isang albularyo. Habang nangangahoy ako kanina, nakita kita na walang malay sa gubat. Kaya dinala kita dito sa bahay ko para gamutin. Ikaw, anong pangalan mo? At bakit suot mo ang anting-anting na mula sa isang pinakamakapangyarihang albularyo? Tugo ni Lolo Allen. Kagad naging seryoso ang tingin ni Jun sa matanda. Alam mo ang anting-anting na ito? Teka, ako pala si Jun. Gaya mo isa din akong albularyo eh. Pero napadpad ako sa gubat para iligtas ang kaibigan ko at tuklasin ang tunay kong pagkatao. Wika ni Jun Doon na sinabi ng binata ang lahat. Sa totoo lang, nagsinungaling si June kay Chris dahil ang tunay na pakay ni June. Kaya siya napadpad sa baryo nila Chris ay para alamin ang tunay niyang pagkatao. Para hami akong alam tungkol sa anting-anting na tangan mo at sa dating tagapangalaga niyan. Pero bakit nasa iyo yan? Tanging ang sinugo ng mga kanununuan ang siyang makapagsosoot ng anting-anting na yan wika ni Lolo Ale. Nang marinig ni June ang mga salitang yon mula sa matanda, naguluhan ang binata. Hindi niya inaasahan na ang anting-anting na suot ay may kaugnayan sa kanununuan at sa mga ninuno ng baryo. Lolo Ale, hindi ko po alam ang buong kwento sa likod ng anting-anting na ito. Nakita ko lang puto sa bahay ni Chris eh. Isinuot ko po dahil kapareho ito ng anting-anting na bigay sa akin ng mga kinagisnan ko magulang. Hindi ko nga rin po alam kung bakit may kaugnayan ito sa sinasabi mong kanununuan eh. At sa hinihintay na sugo. Wika ni Jun Matapos marinig ang mga salita ng binata. Napaisip si Lolo Allen ng ilang sandali. Hanggang sa bigla niya napagtanto ang isang bagay. John, tila may mas malalim na misteryo sa likod ng anting-anting na suot mo. Hindi biro ang mga bagay na ito. Maaaring ikaw ang sugo na matagal na naming hinihintay. Wika ni Lolo Allen, ang mga salitang yon ay nagdulot ng labis na pagtataka kay June. Hindi niya lubos maisip kung paano siya maaaring maging sugo o kung bakit siya ang hinahanap ng mga kanununuan. Luluanin, hindi ko po alam kung paano ko gagampalan ng ganitong responsibilidad. Di, hindi ko nga rin po alam kung paano ako naging sugo eh o kung ano man ang dapat kong gawin. Pero handa po kung alamin ang lahat ng ito at maglilingkod po ako sa baryo nyo sa abot ng aking makakaya. tugon ni June Sa gitna ng pag-uusap, biglang may naramdaman si June na hindi inaasahan. Nararamdaman niya ang kakaibang lakas at kapangyarihang buo balot sa katawan. niya. Tila may isang bagong uri ng enerhiya ang dumadaloy sa mga ugat. Dararamdaman ko ang iyong lakas at determinasyon. Hindi ka lamang simpleng albularyo. Ikaw ay may espesyal na tungkulin at kapangyarihan. Kailangan mong tanggapin ang iyong pagkatao at gamitin ang iyong kakayahan upang iligtas ang baryo at ang iyong mga kababayan wika ni Lolo Allen. Sa kabila ng labis na pagtataka at kaba, tinanggap ni June ang bagong tungkulin at responsibilidad. Handa siyang harapin ang mga pagsubok at hamon na naghihintay sa kanya. Handa po kung maglingkod at lumaban para sa kabutihan ng baryo at mga taong nasa loob nito. Sa tulong niyo, Lolo Allen, at ng mga taga-baryo natin, Gagawin natin ang lahat upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan. Wika ni June. Sa mga salitang iyon, nagkaisa si June at Lolo Allen na magtulungan upang malutas ang mga misteryo sa baryo at iligtas ang kanilang mga kababayan mula sa panganib. Ang pagtutulungan ng dalawa Nagsilbitong simula ng bagong yugto sa buhay ni June, kung saan tatahakin niya ang landas ng isang sugo at tagapagtanggol ng kanilang baryo. Pero June, bago ang lahat, kailangan mo munang magpagaling. Mahina pa ang katawan mo dahil sa mga sugat na natamo mo, kaya magpalakas ka na muna rito. wika ka ni Lolo Allen. Matapos sabihin na matanda ang mga salitang yon, nagpasya si June na sundin ang payo na matanda. Pinili niyang magpahinga at magpalakas upang makabalik sa kanyang pinagmula na buo at handa na ang katawan. Sa tulong ni Lolo Allen, Nagsimula si June sa isang mahigpit na Pagpapalakas itinuro sa kanya ni Lolo Allen ang mga sikreto ng pangangalaga sa katawan, pati na rin sa kalusugan. Nagturo din ito ng mga paraan upang mapalakas ang kanyang diwa at isipan. Nagsimula si Jun sa simpleng ehresisyo at pagkain na masustansyang pagkain. Tinuruan din siya ni Lolo Allen ng na mga natural na paraan sa pagpapalakas ng katawan tulad ng paggamit ng mga halamang gamot at pagpapahinga ng sapat. Sa bawat araw na nagdaan, unti-unti nang bumabalik ang lakas at sigla ni June. Naging mas matatag at mas handa siya sa mga hamong naghihintay sa kanya. Matapos ang ilang linggo na mahigpit na pagsasanay at pangangalaga sa katawan, Dumating na ang araw na sinasabi ni Lolo Allen, Nahanda na si June na harapin ang kanilang misyon. Salamat po sa mga aral at gabay Lolo Allen. Dahil sa iyo, handa na po kong harapin ang mga kalaban. Wika ni June Ang iyong determinasyon at lakas ang magiging sandata natin sa laban na paparating magkasama nating kaharapin ang mga pagsubok na ito. At sinisigurado ko sa iyo, mapagtatagumpayan natin ito. Tugon ni Lolo Allen. Sa mga salitang yon handa na silang dalawa na harapin ang kanilang misyon. Sa pamagitan ng kanilang pagtutulungan at lakas ng loob. Maglalakbay sila papunta sa kuta ng kanilang kalaban upang iligtas ang kanilang baryo pati na rin ang mga kababayan. Nang naghahanda na sila ng kanilang mga sandata at gamit, pumunta sila sa direksyon ng kuta ng kalaban. Sa bawat hakbang na kanilang ginagawa, buo ang paniniwalang magtatagumpay sila sa misyon. At magiging tagumpay sa huli ang kabutihan at katarungan. Nang makarating sila sa kuta ng kalaban, kaagad silang gumawa ng proteksyon laban sa mga aswang. Siniguro ni June na sila sa kapangyarihan ng kadiliman sa paligid. At pagkatapos nito, hinanap niya si Chris at nakita niya itong nangihinana. Dali-daling nilapitan ng binata ang kaibigan. Ginamit ang kaalaman sa panggagamon para alisin ang kirot sa sugat ni Chris. Ngunit biglang dumating si Errol, ang pinuno ng mga aswang. Hawak si Lolo Allen. Kahit binabalot ng pangamba si June, hindi siya nag-atubiling lumaban. Bagamat alam niyang hindi sapat ang lakas, naglakas loob pa rin itong hadlangan si Errol. Sumugod ito ng buong tapang. Nang may layuning ipagtanggol ang mga kasama, maging ang baryo laban sa kadiliman. Sa kabila ng pagiging mahina, hindi siya sumuko. Nagsumikap si June na labanan ang mga kalaban sa kabila ng hamong kinakaharap. Nagtagumpay siyang iligtas si Lolo Allen mula sa pagkakahawak ni Errol. Sa gitna ng madilim at pabagsik na labanan, hindi nag-atubiling humarap si June kay Errol. Kahit nahigit na mas malakas si Errol kaysa sa kanya, hindi ito naging hadlang para sa kanyang pagnanais na ipagtanggol ang mga kasama at labanan ang kasamaan. Naging masalimuot ang pagtutuos ng mga ito. Sa bawat suntok at galaw, lumalabas ang tapang at lakas ng bawat isa. Bagamat maraming pagkakataon na tila nalalagay na sa alanganin ang buhay ni June, hindi pa rin ito sumuko. Sa halip, mas lalo pa niyang pinagtibay ang loob na labanan ang masamang pwersa. Sa kabila ng kanilang pagtutuos, hindi nawala sa isip ni June ang layunin. Ipinaglaban niya ito ng buong tapang at lakas. Hindi siya nagpadala sa takot o pangamba. Sa bawat galaw ni Errol… Nagawa ni June ng paraan upang depensahan ang sarili at ang mga kasama. Hanggang dyan lang ba ang kaya mo? Kawawa ka naman. Nag-uumpisa palang pagod ka na. Wika ni Errol Sa harap ng pagsubok at paghamon ni Errol, hindi nagpatinag si June. Sa halip na sumagot ng salita, Nagsimula siyang magbigkas ng orasyon na matagal na niyang pinaghandaan. Sa bawat salitang binibigkas niya, lumalabas ang isang nakakasilaw na liwanag na nagmumula sa suot ni Juna Anting-anting. Nagulat si Eros sa biglaang pagbabago ng sitwasyon. Hindi niya inaasahan ang ganitong kaganapan. Dahil dito, Napansin ni June ang pagkakataon upang umatake dala ng liwanag. Sumugod si June na may buong lakas. Sa loob ng ilang saglit, nagkaroon ng pagkakataon si June na sumalakay kay Errol. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nasugatan si Errol sa pisngi na nagdulot ng pagkapigil sa pag-atake sa gitna ng kanilang laban ang liwanag na hatid ng orasyon ni June ang naging sandata niya laban kay Eron. Ito ang nagbigay sa kanya ng lakas at kapangyarihan upang labanan ang kasamaan at ipagtanggol ang mga kasama Kahit si Chris nakita ang buong pangyayari Labis ang paghanga sa kakayahan at lakas ni June Ramdam na ng binata ang pagod. Pero nagpatuloy lang sila ni Lolo Allen sa pakikipaglaban. Hanggang sa buong tapang at lakas na sinaksak ni Jun si Errol sa puso. Nagtagumpay ang binata at ng mga sandaling yon. Unti-unting natumba si Errol sa lupa. At sakto naman ang pagsikat ng araw. Sa pagkamatay ng pinuno ng mga aswang, naramdaman ng natitirang aswang ang pagkapuksa ng kanilang pinuno. Sunod-sunod na namatay ang mga ito na nagpapahiwatig ng pagtatapos ng kanilang kapangyarihan at pagbabago sa baryo. At napaluhod na lamang si Jun sa lupa at napasigaw. Matapos ang laban, nawalan na lang ito ng malay pagmulat ni June. Nasa tahanan na ito ni Lolo Allen. Katabi si Chris na nag-aalala at umaalalay sa kanya. Kaagad niyakap ni Chris na mahigpit si June. Puno ng pasasalamat at pagmamahal sa puso. Salamat sa pagkaligtas sa akin, June. Hindi ko alam kung makakaligtas pa ba ako sa pagkakabihag ni Errol nun eh. Maraming salamat talaga kay Bigan. Wika ni Chris. Matapos na magpasalamat ay nilahad ni Chris kay June ang isang malaking lihim. Ang tatay ni June at ama ni Chris. Kambal na matagal nang lumalaban sa mga aswang. Ngunit ang lahat ng katotohanan ng yon ay natuklasan lamang ni Chris nang siya ay bihagi ni Aaron dahil sa sinabi ni Cres. Naliwanagan si June at nabuo ang higit pang pananampalataya sa misyon. Sa kabila ng lahat ng pagsubok na pinagdaanan, hindi nagpatinag si June at si Chris sa kanilang misyon na protektahan ang kanilang baryo mula sa anumang panganib. Mula ngayon, kinilala sila ng kanilang mga kababayan bilang mga tagapagtanggol at nagpagligtas ng lugar. Sa tulong ng mga kaalaman at lakas, patuloy nilang pinagtanggol ang baryo laban sa kasamaan at nagpatuloy sa kanilang mga tungkulin bilang mga albularyo at tagapagtanggol. Ang kwentong ito ay mula sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang Edgar. Taong 1996, Probinsya ng Albay Nang mga panahong ito, kakawi pa lamang ng pamilya ni Edgar ng Bicol Galing sa halos sampung taong paninirahan sa Maynila Dati ay dito din naman sila nakatira Ngunit nagpunta sa Maynila at nagbaba sakaling makakuha ng swerte. Sa sampung taong pagtira sa Maynila, naging mabigat ang pamumuhay nila doon. Kaya naman naisipan ng pamilyang bumalik sa dating tinitirahan sa Bicol. Hindi tipikal na pamilya ang meron si Edgar. Ang tanging kasama na lamang niya ay ang mga kapatid. Dahil nasawi sa isang malagim na aksidente ang mga magulang. Si Edgar ay 32 taong gulang ng mga panhongyon. yun. Siya rin ang panganay. Sumunod naman sa kanya ay si Selma na 27 taong gulang. At ang kanilang bunso na si Boyet na may edad na 23 taong gulang. Isa din sa rason na magkakapatid ay ang kunin ang naiwang lupain na pagmamayari ng mga magulang. Ngunit wala silang hawak na titulo o ano pa mang dokumento na nagpapatunay na talagang sa kanila ito. Wala din silang malaking pera para ipalakad ito ng madalian sa isang pribadong abogado. Ang tanging alam at tatandaan lamang nila napanalunan ito ng kanilang ama sa isang tao. Tanda pa naman ito. Ngunit hindi na nila alam kung buhay pa ba o saan man ito hahanapin. Halos dalawampung taon na din kasi ang nakalipas ng makausap nila ang tao. Pagkarating pa lamang nila sa lugar, kagad silang pumunta sa munisipyo. Para sikasuhin ang mga papeles na kinakailangan sa pagbawi nila sa labing limang hektare ang lupain. Ngunit dahil sa kukulangan sa impormasyon, hindi kagad nila nabawi at wala silang ibang pagpipilian. Kundi ipagpaliban muna ito hanggang sa makaipon ng malaking pera para maipalakad sa isang magaling na abogado para makaipon at may pangtustos sa pang-araw-araw. Namasukan si Edgar sa isang koprahan para magbantay. Ayon sa may-ari, gusto niya na may tumirang tao sa kubo na yon para hindi pasuki ng mga ligaw na tao at para na rin magbantay sa nyogan. Madalas kapag may nahuhulog na nyog, kagad itong pinupulot ng mga batang dumadaan at minibenta sa bayan. Ang koprahan na binabantayan ni Edgar ay nasa tuktok ng napakalawak na bundok. Galing sa kubo. Tanaw na tanaw mo ang berdeng palayan sa ibaba. Lumipas ang isang buwan at naging maayos naman ang pagtatrabaho ni Edgar. Bukod sa sweldong nakukuha, binibigyan pa siya ng amo ng kalahating sako ng bigas na ipinapadala naman niya sa mga kapatid. Isang araw, buwaba ng bundok si Edgar para bisitahin ang dalawang kapatid. Kagad naman siyang niyakap ni Selma, pagkakita pa lamang sa kanya. Oh, kamusta na kayo dito? Baka napapabayaan niyo na ang mga sarili niyo ah wika ni Edgar sa mga kapatid. Hindi naman ho kuya, kumukuha din naman ako ng mga labada nila aling Josephine. Kaya minsan, naibibili ko itong siboyet ng ulam na manok. Tugon ni Selma. Naging masaya ang mga kapatid sa pagdalaw ni Edgar. Pagkatapos, Pagsapit ng alas 7 ng gabi ay naglakad na siya pabalik ng binabantayang kubo. Halos dalawang oras din siyang naglakad. Habang nakahiga sa kubo at nagpapahinga, bigla siyang napabangon ng makarinig ng iyak ng sanggol. Gamit ang lamparang nasa silid. Inilawan niya ang labas ng kubo ngunit wala naman siyang nakitang bata o ano man? hanggang sa muli itong umiyak at sa pagkakataong 'yon sinundan niya ang tunog hanggang sa makaabot sa isang puno ng nyog. bigla na lamang nanlambot ang tuhod ni Edgar dahil sa nakita isang telang puti na may mancha ng dugo ngunit nilabanan niya ang takot akma sana'ng kukunin ang tela nang bigla siyang makarinig ng napakalakas na iyak ng bata. Kagad siyang napatakbo pabalik ng kubo at pagkabukas ng pinto. Bigla na lamang siyang sinalubong ng isang sanggol na napakapangit ng itsura. Nagsisigaw si Edgar pero napansin niyang walang lumalabas na tunog sa bibig. Halos maputol na nga ang ugat sa leeg kakasubok na sumigaw ngunit wala talagang tunog nang biglang may tumawag sa pangalan niya. Edgar! Hoy Edgar! Boses na nakapagpagising sa kanya. Kasabay nito. Bigla siyang nagtaka kung bakit nakahiga siya sa ilalim ng puno ng nyog na nakita sa panaginip kagabi. Ano? Hindi ko maintindihan kung ano nangyari. Parang totoo kasi yung kagabi. Wika ni Edgar sa sarili. Pagkalingon sa kaliwang bahagi, naroon pa din ang telang puti na may mansya ng dugo. Kaya dali-dali siyang tumakbo papunta sa kubo. Nakatulog naman ito na mahimbing pagkatapos nun. Kinaumagahan niya. Muli itong buhaba ng bundok para puntahan ang amo at dalhin ang mga kinakailangang sako. Sa makalawa pa naman ngunit kailangan pa niyang tupiin ang mga ito nang hindi maging makalat sa pagtatrabahuan. Habang nagbibilang ng mga dadalhing sako, narinig niya sa radyo na mamayang gabi. Magpapakita ang pulang buwan o tinatawag na Bloody Moon. Ayon sa tagapagbalita, bigla niyang naalala ang nangyari sa kanya kagabi. Ngunit kagad naman niyang sinawalang bahala at sinabi sa sarili na panaginip lamang ang lahat ng nangyari kagabi. Ang hindi alam ni Edgar, ang nangyari kagabi ay umpisa pa lamang ng kababalaghan na kanyang kakaharapin. Ala tres ng hapon na makabalik si Edgar mula sa paghahatid ng mga sako. Dahil maliwanag pa naman ay namulot muna siya ng mga pinagbunutan ng nyog na nagsisilbing panangga niya sa lamok. Pagsapit ng alas sais ng gabi, nagsaing na si Edgar sa tahanan. Sinindihan na din niya ang mga bunot ng nyog na pagmumulang usok ng panangga sa lamok pagkaluto ng sinai. Kaagad nang naghapunan ang binata. Pagkatapos ay lumabas muna ito ng kubo na may dalang lampara. Tumingala sa langit at sinabi. Totoo ang balita kanina sa radyo. Ah. Grabe, parang nga talagang may sinaboy na dugo sa buwan. Pumasok naman kagad ng kubo si Edgar wala namang nangyaring kakaiba. Hanggang sa sumapit ang alas 12 ng gabi. Habang mahimbing na natutulog. Bigla na lamang itong inubo dahil sa usok at nagising siya nang wala sa oras. Kumuha kagad siya ng isang batyang tubig sa pag-aakalang nasusunog na ang mga sinindihan niya kanina. Binuksan ng binata ang pinto at biglang nanlaki ang mga mata. Nang makakita ng kapre sa itaas ng puno, may hawak itong sigarilyo na siyang pinagmumulan ng sobrang usok. Hindi alam ni Edgar ang gagawin eh. Kaya naman napatras na lamang ito ng dahan-dahan at sumilip sa maliit na bintana. Iniwanan na lang niya ang batsyang may tubig sa labas hindi din na isarado ng maayos ang pinto sa takot na marinig siya ng kapre. Halos dalawang minuto lamang ang lumipas. Nagsidati nga naman ang mga tiyanak na ang na muka. Biglang napatingin si Edgar sa likuran kung meron na namang nakapasok. Kinilabutan siya na magtipon-tipon ang napakaraming nilalang. Meron ding mga aswang na may nagsisilakihang pakpak at lahat ng uri ng itim na elemento. Nagulat siya nang bigla na lamang bumuo ng napakalaking bilog at nasa gitna ang puting bato na kumikinang. Sa isang halinghing ng kabayo, bigla silang tumingala lahat sa pulang buwan. Kasabay nito, nagpaikot-ikot ang puting bato sa kanilang harapan. Hanggang sa isa na silang tila nagpalit ng balat. Napapikit na lamang si Edgar. Makikita sa muka ang matinding takot sa nasaksihan. Bigla siyang nakarinig ng tila nabuwal na puno. Minulat niya ang mga mata at sa puntong yon, Nasaksihan niya ang natumbang kapre. Halos lahat ng mga nilalang nanaroon. Natumba at tila ng hina Hanggang sa nawala ang ningning sa puting bato, ilang sandali pa ay nagsitayuan ang mga nilalang at sabay-sabay na gumawa ng ingay. Hindi na tinangkang lumabas ni Edgar dahil sa takot na makita ng mga ito. Ang buong akala niya ay ligtas na sa loob ng kubo pero nagkakamali siya biglang bumungad ang isang demonyo kulay pula ang balat at nanlilisik ang mga mata habang nakatitig sa kanya kung anuman ang nakita mo kalimutan mo na sana dahil pagsisisihan mo sa oras na suwayin mo ko wika ng nilalang hindi na nakapagsalita si Edgar at kagad na tumakbo pa palayo sa lugar. Kinabukasan, kagad siyang nagpaalam sa amo na aalis na at hindi naman siya pinigilan nito. Ni hindi man lamang nagsabi ng rason si Edgar at kagad lang umalis. Yun ang huling beses na nanirahan siya sa lugar. Saka sa kasalukuyan, sinukuan na nila ang pagbawi sa lupain ng mga magulang. Nanirahan ng simpleng pamumuhay sa lungsod ng Maynila. Dala ang kwento ng mga naging karanasan. Nang madugong buwan. Ang susunod nating kwento ay mula sa isa nating tagapakinig. Naitago na lang natin sa pangalang Anita. Taong 1953. Robinsya ng Legaspi. Morena si Anita. May maamong muka at mahinhin. Lumaki ito ng hindi kaanong lumalabas ng tahanan at tanging mga alagang hayop lamang ang mga kaibigan ang mga magulang naman ng dalaga. Parehas opisyales sa kanilang barangay. Sa edad na labing siyam, pinagkasundo na ito ng mga magulang sa anak ng kumpare. Mayaman ang lalaki pero hindi naman talaga ito ang gusto ni Anita. Ngunit dahil sa pagiging taong bahay, wala din naman siyang napupusuhan at isa pa wala din naman itong magagawa sa kagustuhan ng mga magulang uso pa ng mga panahong ito ang fixed marriage hanggang sa tuluyang naikasal si Anita wala siyang ibang pagpipilian kundi umalis sa kanila at manirahan sa puter ng lalaki mabait naman ang napang-asawa ni Anita Nagangalan itong mitoy at madalas siyang nilalabas para pumunta sa kung saan saang lugar. Kabalik tara naman ang pag-uugali ng binan. Kapag wala ang asawa, palagi siyang inuutosang maglinis ng tahanan kahit meron naman silang katulong na nakatoka. Ni isang reklamo ay walang sinabi si Anita at pinilit pa ding makisama sa mga ito. Pagkalipas ng isang buwang pagtira sa bahay ng asawa, napagpasyahan itong mag-alaga ng pusa. Hanggang sa unti-unting nadagdaga ng kung ano-anong hayop na naging kasama naman niya sa oras na wala ang asawa. Hindi naman nagalit ang mga may-ari ng tahanan dahil mahilig din ang mga ito sa hayop. Sa katunayan, may-ari din sila ng bukid na merong napakaraming klase ng hayop na pwedeng pagkakitaan. Hanggang sa isang araw, dumalaw si Anita sa bukid ng pamilya ng asawa kasama ang dalawang katulong sa tahanan na nagngangalang Rita at Sara. Pagkarating pa lamang dito, namangha siya ng lubos dahil sa lawak ng lupain at sa dami ng samot-saring hayop na makikita. Doon niya lamang napagtantong sobrang yaman pala na pang asawa Sa bandang gilid ng kulungan ng mga baka, may mga tanim na mangga. Dito naupo si Anita at ang dalawang kasama. Grabe no? Maganda pala dito. Wika ni Anita. Oo naman ho ma'am. Nakakawala po talaga ng pagod kapag tumatambay dito. Tugon ni Sara. Sa pag-uusap ng dalawa. Biglang dumaan sa harapan nila ang isang malaking salagubang. Hinabol nila ito at hinuli dahil mahilig din dito si Anita. Hanggang sa mahuli ito ni Sara at tinalian sa bandang tiyan ng isang puting tela pagkawi. Kagad kinalong ni Anita ang nahuling salagubang sa isang maliit na kulungan. Nagawa sa pirapirasong kawayan. Nilagay niya ito sa bandang kusina na hindi maaabot ng mga alagang pusa. Walang kalam alam si Anita na ang salagubang na iyon ang magbabago ng kanyang buhay. Paglipas ng isang taon, ganoon pa din ang buhay ng mag-asawa. Hanggang sa isang araw, napansin na lamang ni Anita na halos isang buwan nang hindi umuwi ang asawa. Sa isip ni Anita, baka dahil lamang ito sa katungkulan ng asawa. Si Mitoy ay mayor sa kanilang bayan. Pero sobra naman ng isang buwan na hindi pag-uwi. Alas dos ng hapon. Habang kumukuha ng inumin si Anita sa kusina. Hindi niya sinasadyang marinig ang usapan ng mga magulang ng asawa. Ayon sa mga ito, may bago ng kinakasama si Mitoy. Dahil labis na nasaktan si Anita, Dali-dali siyang lumayas ng tahanan ng walang paalam at dala ang salagubang na nasa kulungan. pagka -uwi sa pamilya, kaagad naman siyang niyakap ng ina. Doon lamang nalaman ni Anita na laganap na pala ang chismis na yon sa kanilang baryo. At ang bago nitong nobya ay pinsa ni Anita. Halos magdamag na umiiyak si Anita sa silid. Biglang napukaw ang pighati ng dalaga nang biglang lumusot sa kulungan ang alagang salagubang. Hinabol niya ito hanggang sa mapadpad sa likod na parte ng tahanan. Dito ay may mga nakatambak na kahoy at sari-saring sirang kagamitan biglang dumapo ang salagubang sa isang bulok na kahoy. Pumasok sa isang maliit na butas. Tinignan ni Anita ang loob at nanlaki ang mga mata sa nakita. Apat na piraso ng mumunting butil ng solidong mineral ang nagniningning ng madaling araw na yon. Kagad niya itong nilagay sa bulsa at hinuli ang alagang salagubang. Kinabukasan, inilagay niya ito sa isang maliit na bote at ginawang kwintas. Habang nakaupo sa balkonahe, tinitignan niya ang ina na nagdidilig ng mga halaman. Bigla na lamang pumasok sa isipan niya na uutusan siya nito na magigib ng isang balding tubig. Hanggang sa bigla na lang nagsalita ang ina. Anak, iigip mo nga ako ng isang baldeng tubig. Wika ng Ina Laking gulat ni Anita na nangyari ang nasa isipan. Kinabukasan, sumama siya ng palengke para tulungan ng Ina sa pagbitbit ng mga gulay. Halos mabaliw na mga oras na yon si Anita sa dami ng narinig na iniisip ng mga taong nakita. Nang makawi nagpaalam ito sa ina na magpapahangin lamang sa labas. Ngunit ng mga oras na yon, pumunta siya sa isang sikat na albularyo sa lugar. Dito lamang niya napag-alaman na ang batong nakuha na niya ay tinatawag na mutya ng salagubang ayon pa sa albularyo. Pwede niya itong gamiting pantaboy sa masasamang elemento. Pampalakas ng karisma at higit sa lahat. Kakayahang makabasa ng isip ng tao. Kaya pala nababasa ko na ang iniisip nila bago pa sila magsalita. Wika ni Anita. Oo, iha. Isa yan sa mga kakayahan na meron ka. Alam mo bang napakabihira ang mapaggalooban ng ganyang mutya? Kaya pakaingatan mo yan, iha. Tugon ng albularyo Kaya simula ng araw na yon. Araw-araw nang -araw dinasalan ni Anita ang mutya. Dahil sa paniniwalang mas malakas ito kapag may gabay na mga buhay na salita. Ipinagpaalam din ni Anita sa Mutya na gagamitin niya ito bilang instrumento sa pagtulong sa mga tao. Lumipas ang ilang buwan at nagkaroon na si Anita ng isang silid sa kanilang bahay para pagdausan ng ritual kapag may pasyente naging bantog din ito sa baryo bilang manghuhula. Natatawa na lamang siya kapag sinasabihan siya na isang mahusay na manghuhula. Sapagkat alam niyang ang lahat ng ito ay dahil sa gabay lamang ng mutya ng salagubang at hindi sa sariling kakayahan. Magpasa hanggang ngayon. Isa pa rin sikat na manghuhula at manggagamot sa baryo si Anita. At lahat ng ito ay dahil lamang sa mutya ng salagubak. Magandang araw sa lahat at salamat sa nagpadala ng ating kwento. Nawa ay natuwa kayo sa inyong napakinggan. Ang opinion ko lamang sa kwento natin oh. No? Minsan sa buhay natin may darating na maraming mabigat na pagsubok. Pero hindi yon para pahirapan tayo, kundi para maging instrumento na babago sa ating buhay. Kaya sa ating lahat, palagi pa rin tayong magpasalamat sama. Buli, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Hanggang sa muling pakikinig. قال